Diri ko eskwela. Mo ni ang Cebu Normal University. Nakataroon sa College of Teacher Education sa Cebu Normal University. Manindak kayo diri. Isang paano ito? Nagdagda na siya. Nagdagda na siya. Swipe, pati swipe. Kabahan ka? Okay, hinay pa rin swipe niya. Sila man ito floor. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 floor. Muni ang pinakakaraan na building na nadali. Nadali dapat ang museum na kanina part. Yan nadali sa ilaw man ang dungeon. Sa likod ang stage na murag puntahan din na. Nakikamit pag Japanese time. So nakakaraan kayo mga design.